So, this is it mga moms. Ang aming hi. Balita. Simula na po ng aming pagtitinda dito sa plaza para sa araw ng saan. Yan ang aking mga all-around girls at mukhang marami talaga. Hi po. Mukhang marami talagang expenses. Kaya naman nandito sila. Maraming bayarin. Thank you so much, kuya. Ang ice? Ice? Tsaka uling. Thank you so much, boys. And ayusin muna namin to setup nito. Maigi, marabongga. Andiyan na po yung aming health card. Anong resulta? Nakakakaba. Naparami po ba yung lagay ko? Diretso na po namin yan sa aming karinderya para yun na yung permit namin for sanitary. So ayan na mga mamas, magpipirmahan na po kami ng kontrata. Kabalo na nila yung tunay kong pangalan. Nga nung Ma'am si G, Alvin naman daw pala. So we're here na. Just check A1. So ngayon nandito na kami. Ayan. Actually hindi pa kami fully okay dahil wala pang kuryente. So back to music tayo later na ulit. Ayan. Nagpato kasi. May magpa-sponsor. Wow! So good! Worth 35,000. Kunin nyo na yung 5 case namin. Chat si madam kung kagain sila dito mamaya. Sige po. Inuman lang kasi yan sila. Oh, for sure. Pag-ano natin, pag-tulutan po. Yes! May good news sa'yo. Mas agad yung 5K. Hashtag burautan ito. Oo. 75,000 daw po. Ayun. Wala pa kaming kuryente kasi yung payong pala. Ayan na lang. Sige. Thank you. May foldable ka pa ba ron, Mars? Lamesa? Hi, good evening. Thank you. Benamano. Wow, thank you. May Benamano na tayo. Yehey. So kinakabit na po rin po yung aming ilaw. Kain na. Sana makamormor tayo, ate. Mura, kailangan mas Brenda ka. Basta Brenda. Siya uubos. Hindi abangan natin later. Ayun yung ating mga family. Kakain na sila. Dami na nila. Kaon na mo! Ayan na, nagsisimula na ang banda. Ay! Hala, mayayaman, nandito na. Ha? Benamano? Ano no? May dala kayo visit kayo. Alam mo, yayaman, hindi mga naka-blush on. May tayo sa dito ba? Oo, dito na yan. Ako, Marjun. Marjun, suki mo kami. Dito ka naman. 1,000 lang. Hala! Taas mo kilay na yun. Uy, na tayo Ay, meron pala tayong yempo. Hindi ko na i-display. Sorry. So we have 1,500 pesos worth of item sa mga akla. Ay, dito na po ang Hinaguan Farm family. Ang mga staff. Dito na sila magdidina. Parang pagod naman kayo sa biyaheng Dagulos. Oo.
Isa ka na ako daw. 1 litro daw, kuya. So, ayan na mga moms, as of now, medyo... Actually, hindi gano'n karami yung ginawa naming barbecue kasi syempre first day pa rin na... Though, marami talaga nang bili agad ang mga SC. So, maraming salamat mga sister. So, Rhea, ano natin yung yata. Nandito sa kabila sila din. Good luck to us sa aming first day. Ya, pagkuha na ya. Nada. Nada. Coke litro. Ano, sa mo ya? Asang ito? Ay, may isang picture. Bibi ya. Hindi lang. Hindi lang. Ayan po yung magkapatid. Ayan sa mga nag-ano. Magkapatid sila. Kayo na bahala kung sino yung mas matanda. Lagi raw, kambal daw kasi kayo. Uy, pag-picture ba? Suplada ka. Hi. Oo. Ako na. Ha? Ay, no. Hala, April Boy! April Boy! Yung mga akla, kainan na po. Yan, ang pinakamayaman sa atin. Sus. At dahil dyan, meron ka! Ay, my favorites! Ay, yes, happy birthday, Mama Nida. Aida? Ay, Aida. Si Nida? Sino si Nida? Yung ano ni... Si Nida? Yan, Tinida. Yan, Tinida, ganyan, Andres. Mamaya ko na po ito kakainin kasi ito talagang comfort food ko. Kailangan ko talaga ngayon to. Bakit hindi ba siya ang comfort? Naku, if you only knew. Yung doon natutulog sa... Wala. Kung mag-live, kano to? Hi, ala! Ikaw talaga nasa isip ko dyan. You select. Ano sa name? 100, sir? Natanong ko na yun sa 300 na kung ano gusto like. Drop na yun. Nag-coke man siya, ram coke kasi. Mas tsada naman to, walang bangko. Bangko, kinabukasan. 20, 60. Dalawa? So 80 and then Doka Cup? Oh! 160 tsaka 60 to 20. But, ay, gawa 4. Ba? 20, Thank you. Alin? Baon na ba? Kasi asawa mo. Iwan ko, saan? Ano natin yung anak mo? May yung gloves, may. Nasa ilaha. Saan ka galing? Ha? Andito na yung pinakamayaman kong kumare sa balat ng ano, ha? Saan? Magkano mo? Napahiya mo talaga ko sa live. Oy, mayaman ka sa gusto mo. Huwag mo kasi absorb na mahirap ka. Dapat mayaman ka. Ana. Mayaman, walang pera yan. Kaon na! Nak, magkaon ka na? Ha?
Emotional ang tanan. Dagko. Ilan? Tanan? Mura sa amin. Ay, init. Hi mga moms. So time check, it's already 1 o'clock in the morning. Umuwi na si Chuchay. Kami na lang naiwan dito ang mag-asawa. Grabe, nakakapagod na ang saya-saya. Hindi pa kami nag-inventory mga moms. Hindi ko pa naano kung magkano yung kinita ngayong araw na to. And another try and error na naman kami kasi syempre bagong venue, bagong location, ang mga saksakan pala natin. Kailangan tomorrow naka-fix na, naka-electrical tape, wala mga nakalaylay para safe tayo. No. Ayun. So, again, thank you so much to Ma'am Luz. Of course, Blend Damage, thank you. Essie, sa kabikihan, sa mga friendship ko dito, sa mga kaibigan namin, sa mga kumare at kumpadre nila, na mga manginginom din. Ayan. Thank you so much. Maraming salamat. Nako, first day pa lang to ng 7 days namin. So, Unom tayo pa. may 6 pa. So tomorrow, yun ang gusto ko malaman. Since ang first day is bonggang hits, for sure bukas, try na nila ngayong gabi eh. So bukas baka yung iba, Lilo, syempre may mga pasok, diba? Pero malaman pa rin natin yan. Pero may event naman bukas ulo. Oo. Ang kaganda lang kasi dito every night may event. So iba-ibang event. Merong educators night, so yung mga DepEd, merong Miss Hasaan, may SK Federation night, merong barangay night, no? Parang mga magsasaka yata. Yung mga, di ba mga magsasaka pa mga farmers? Yan. So at least kahit Hindi ko ano. namin alam kung may artista na dapat yun. I think it's a surprise. Pakakaabangan nila na. So, sa lahat-lahat, sa lahat ng Ice daw. ganap natin tonight, maraming salamat. Sa mga nanonood ng ating video, please don't skip the ads. Maraming salamat po. So, later, magre-report naman ako sa inyo sa gawain sa aming Mamshi Italy. Okay, thank you so much again. Salamat guys, maraming salamat. Thank you sa pag-comfort kanina. I love you guys. Thank you sa support. Thank you guys. Thank you mom. Salamat. Thank you ha. Salamat po. Thank you. Lloyd, Ma'am si G. Ay, Siya thank you ang po. makeup artist ni Brenda during Q&A. Sa una. Sa Qatar Airways siya. Oh, wow. Ay, hindi sila